Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng ina ni Pio Carpio na si Lola Astring. Walang eksaktong taon dahil masyado na itong matagal nangyari. Ulutanga, Zamboanga, Sibugay. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 14 anyos pa lamang itong si Lola Astring. Bata man ang kanyang katawan noon, ay labis-labis naman siyang hinahangaan sa kanilang barangay dahil sa natatangi niyang galing sa larangan ng panggagamot. Hindi pa man nagkakakilala noon ang ama't ina nila Pio Carpio, ay talaga namang kinakatakutan na itong si Lola Astring sa kanilang baryo. Labis itong pinangingilaga ng mga aswang sa paligid dahil sa taglay nitong napakalakas na presensya. Maniwala kayo o hindi, ang karamihan sa mga aral na taglay noon ni Lola Astring ay siya mismo ang tumuklas habang patuloy niyang tinatahak ang larangan ng panggagamot. Sa edad niyang 14 ay meron na siyang napagaling na mga pasyente na dumaan sa matinding karamdaman. Ang iilan sa mga pasyenteng yon ay halos ilang araw na lamang ang itatagal upang makaharap si kamatayan. Ang iilan sa kanyang mga karamdamang napagaling noon ay ang mga kadalasang kagagawa ng mga engkanto. Madali lang din para sa kanya ang magpaalis ng sapi at dumakip ng mga mambabarang at mangkukulam. Dahil sa kakaibang pamamaraan noon ni Lola Astring, kung kaya't marami ang nagagalit sa kanya ng palihim. Ang karamihan sa nagtatangkang kitilan siya ng buhay ay ang mga aswang at angka ng mga mambabarang. Ayon kay Pio Carpio, na noong kapapanganak pa lamang ng kanyang ina, ay nakitaan na ito ng potensyal na maging isang dalubhasang manggagamot ng kanyang mga magulang. Noong oras kasi na iniluwal si Lola Astring ng kanyang ina sa mundong ibabaw, ay agad itong pinalibutan ng mga alitaptap na siyang labis na ikinagulat ng mga taong nakapaligid sa kanyang mga magulang. Halos lahat ng mga ito ay nakaramdam ng hiwaga sa paglabas ni Lola Astring sa sinapupunan ng kanyang ina. Habang tumatanda siya noon, ay dahan-dahan naman siyang minumulat ng kanyang ama sa hiwaga ng mundong kanilang tinitirhan. Nang tuluyan ng magkaroon si Lola Astring ng isip, ay dahan-dahan na nitong tinutuklas ang kanyang natatagong abilidad. Kahit maraming galit sa kanya, ay hindi ito hadlang upang maipagpatuloy niya ang kanyang masayang kabataan. Sa pagsapit ng kanyang pang-17 kaarawan, ay maayos naman itong naidaos ng kanilang pamilya. Habang nagsisiyahan sila noon sa kanilang tahanan, ay biglang napatahimik si Lola Astring habang merong pinakikiramdaman sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nasipat ni Lola Astring ang 3 kataong nakatayo sa labas ng kanilang bakuran. Dali-dali niya itong tinungo upang alamin ang pakay ng mga ito. Paglapit niya sa mga panauhin, ay nagwika siya ng, "Ano ang kailangan niyo?" Ikaw ba si Astring? Hinahanap namin ang batang si Astring. Sagot naman ng isang lalaki. Kasabay ng pagwika nito ay ang panlilisik ng mga mata nito na para bang meron itong nais ipahiwatig. Nang masipat ito ni Lola Astring, walang pagdadalawang isip na tinitigan niya ang mga lalaking yon sa kanilang mismong mga mata. Nang masipat nila ang panlilisik ng mata ng bata, para bang bigla silang nakaramdam ng kilabot sa kani-kanilang mga katawan. "Huwag niyo na akong subukan.
Hindi nyo alam ang karga kong taglay. Kung nais nyo ng gulo sa mismong kaarawan ko, hinding-hindi ko kayo aatrasan. Wika ni Lola Astring. Kasabay ng pagwika nito ay ang paglapit naman sa kanya ng kanyang ama, habang nakatitig sa mga lalaki. Nang masipat ng mga ito ang ama ni Lola Astring, ay pinili ng mga panauhing yon ang maglakad ng mabilis upang makalayo sa kanilang tahanan. Matapos ang mga pangyayari, pinili nilang mag-ama na bumalik sa loob ng kanilang tahanan upang ipagpatuloy ang kanyang kaarawan. Pinili na muna nilang palagpasin ang mga bagay na yon para kahit papaano'y hindi masira ang kanyang araw. Huwag mo munang pansinin ang mga yon, Astring. Gumagawa lamang ang mga demonyong yon ng paraan upang magambala ang iyong katahimikan. Wika ng kanyang ama habang tinatapik ang kanyang likuran. Nang marinig niya ito, pinili niyang tumangulang naman upang maipakita ang kanyang pagsang-ayon sa sinabi ng kanyang ama. Sa paglipas ng araw, ay tuluyan na ngang nalimot ni Lola Astring ang mga pangyayari. Sa pagsapit noon ng mahal na araw, pinili niyang magdasal ng magdasal para mapalakas pa ng husto ang kanyang lihim na karunungan. Pinili niya noong magdasal sa kakahuyang malapit sa kanilang tahanan upang kahit papaano'y madama niya ang kalikasan. Bale, maaga pa noong umalis si Lola Astring sa kanila nang sa gayoy makumpleto nito ang ilang oras na kinakailangan sa paghiling ng kanyang nais na abilidad. Sa ilang oras na pananalangin noon ni Lola Astring, ay halos patuloy siyang humihingi ng gabay sa mga nilalang na nasa paligid. Ilang oras pa noon ang lumipas, tuluyan na ngang sumapit ang 3:00. Sa pagpatak ng oras na yon, ay ang pagramdam naman ni Lola Astring ng kakaibang presensya sa paligid. Nakakaamoy na din siya noon ng isang sinunog na rosas na hindi niya mawari kung saan ito nanggaling. Hindi na niya muna ito gaanong pinansin sa kadahilanang nais niyang tapusin ang kanyang panalangin inumpisahan. Pagpatak noon ng 4:00, ay mas lalong tumindi ang kanyang mga naamoy at ang mga presensyang pumapaligid sa kanyang niluluhuran. Sa pagmulat noon ng mata ni Lola Astring, laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang wala na siya sa lugar na una niyang pinuntahan. Habang patuloy na umiikot noon ang kanyang paningin, ay bigla niyang nasipat ang isang napakalaking puno na nagbibigay sa kanya ng lilim. Ayon kay Lola Astring, na ang kinaroroonan niya noong mga oras na yon ay isang tuktok ng bundok na merong nag-iisang punong napakalaki. Sa katawan ng punong yon ay doon niya nakitang nakatarak ang isang palakol na parabang ilang siglo na ang dumaan magmula noong huli itong nahawakan. Bukod kasi sa napapalibutan na ito ng mga ugat ng puno, ay halos matabunan na din ito ng lupa. Pero kahit gano'n na ang katayuan ng palakol na yon, ay hindi ito naging hadlang para kay Lola Astring na masipat ang buong wangis nito. Animoy sa pagkakataong yon, ay naging kaisa na siya ng mutya ng palakol na kanyang nakita. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla siyang nakaramdam ng paggalaw ng puno na parabang meron itong sariling buhay. Dahan-dahan na noong tumayo si Lola Astring habang maiging nagmamasid sa mga susunod na pangyayari. Pagsipat niya sa pinakataas na bahagi ng puno, laking gulat na lamang niya nang makakita siya ng 2 mga malalaking mata na kulay dilaw. Kasabay ng pagsilay niya sa mga mata ng puno, ay ang agara namang pagyuko nito
patungo sa kanyang kinaroroonan. Ikaw ang bagong tagapangalaga ng mutsyang ito, hindi ba? Sabihin mo, tao, ano ang pangalan mo? Tanong ng puno. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagluwa niya ng mutya ng palakol sa kanyang katawan. Bigla itong tumarak noon sa lupa, na agaran din namang naalis ang mga lupa at ugat ng punong nakakapit dito. Sa pagsilay ni Lola Astring sa kaanyuan ng mutyang yun, ay biglang nanlaki ang kanyang mga mata dahil sa kanyang mga nakita. Alam niyang hindi ordinaryo ang kapangyarihan ng gamit na kanyang nasilayan, kung kaya't labis-labis niya itong ikinagulat. Halos hindi pa niya noon magawang makapaniwala sa sinabi ng puno, kung kaya't hinintay niya itong muling magwika. Nang muli niyang marinig ang sinabi ng nilalang, ay doon na rin sumagot si Lola Astring ng, "Bakit ako? Wala akong kapangyarihang mga laga sa ganyang kalakas na sandata. Niwala nga akong lakas ng isang lalaki upang buhatin ang armas na yan." Huwag kang mag-alala, Astring. Hindi pisikal na lakas ang basihan sa mutsyang iyong pangangalagaan. Ito ay basihan ng lakas ng iyong espiritual at kabutihang umiikot sa iyong puso. Kapag ipinagpatuloy mong talisay ang iyong kalooban, ay makakaya mong pasunodin ang mutsyang ito sa lahat ng iyong nais. Manalig ka, Astring, dahil napakarami mo pang pagdadaan ng kaganapan na hindi mo aakalain. Sagot naman ng puno. Kasabay ng pagwika ng nilalang ay ang pagbaba ng isang sanga nito upang alalayan si Astring na makalapit sa mutya ng palakol. Habang dahan-dahan siyang lumalapit sa gamit, pansin niyang panay ang paglakas ng liwanag nito na para bang nasasabik ang gamit na yon na mahawakan siya ng dalaga. Nang tuluyan ng makalapit dito si Lola Astring, ay doon niya nagawang masilayan sa unang pagkakataon ang mga simbolong nakasulat sa lahat ng parte ng katawan ng palakol. Alam niyang malalakas na buhay na salita ang mga ito, kung kaya't hindi niya ito pinagtangkaang basahin upang hindi malagay ang kanyang buhay sa alanganin. Napakadelikado kasing magbigkas ng mga buhay na salita, lalo na't wala kang ideya kung para saan ito maaaring gamitin. Kasabay ng pagsilay niya sa mga simbolo, ay ang paghawak naman niya sa palakol. Hinimas-himas niya yon ng dahan-dahan na para bang nais niya muna itong pakiramdaman. Nang maramdaman na ni Lola Astring ang gaan ng mutya, ay pinili niyang ito ay buhatin ng walang pagdadalawang isip. Kasabay ng pagbuhat niya sa mutya ng palakol, ay ang pag-ikot sa kanya ng milyong-milyong mga dahon na halos hindi niya mawari kung saan ang galing. Kisap mata lamang noon ang pagitan nang tuluyan ng makabalik sa orihinal na mundo, itong ina ni Pio Carpio. Sa pagsilay niya noon sa paligid, bigla na lamang niyang muling nakita ang mutya ng palakol na nakatarak sa lupang nasa kanyang harapan. Halos hindi makapaniwala noon si Lola Astring sa kanyang mga nasilayan, sa kadahilanang hindi pa rin niya magawang maniwala na nagkaroon siya ng mutya na nagtataglay ng labis na kapangyarihan. Pagsipat niya sa mutya ng palakol, agad din naman niya itong hinawakan. Matapos itong hawakan ni Lola Astring, ay bigla itong naging isang mga maliliit na liwanag na siyang dahan-dahang naglaho sa kanyang mga kamay. Matapos ang mga pangyayari, pinili na lamang ni Lola Astring na dahan-dahang maglakad pabalik sa kanilang pamamahay.
Kahit malalim na ang gabi noon, ay para bang hindi nakakaramdam si Lola Astring ng takot sa buong paligid. Animoy mas malakas na noon ng triple ang kanyang katawang lupa, magmula nang magawa niyang mahawakan ang mutya ng palakol. Nang tuluyan na niyang marating ang kanilang pamamahay, nadatnan niya ang kanyang amang labis-labis ang pag-aalala dahil sa hindi pa siya umuuwi kahit 10 oras na ng gabi. Nang masipat siya ng kanyang ama, ay dali-dali siya nitong nilapitan habang kinakausap. Astring! Saan ka ba nang galing? Kanina pa kami naghahanap sa'yo eh. Sabi mo doon ka lang mananalangin sa kakahuyan, pero pagpunta namin doon wala ka naman. Sabihin mo, saan ka ba talaga nang galing? Nag-aalalang tanong ng kanyang ama. Pasensya na ho, Tay. Napakahaba ng storya eh. Hayaan nyo, mamaya kapag katapos kong kumain, ikukwento ko din ang mga nangyari sa akin. Hindi kayo maniniwala sa sasabihin ko, Tay. Sagot naman ni Lola Astring. Sa paglipas ng gabi ng mahal na araw, ay naging normal naman ang kaganapan sa tahanan nila Lola Astring. Kagaya ng inaasahan, halos hindi nga tuluyang naniwala ang kanyang ama sa kanyang mga naikwento. Hinayaan na lamang ito ni Lola Astring, gawa ng alam niya din namang kinakailangan lamang ng kanyang ama ng panahon upang tuluyang matanggap ng kanyang utak ang lahat ng kanyang mga naikwento. Sa pagsapit ng mga sumunod na araw, pinili nilang mag-amang maglakad sa kanilang baryo. Inutusan kasi sila noon ng kanyang ina na bumili ng mga pangangailangan ng kanilang pamilya. Habang sila ay naglalakad sa baryo, halos hindi mapakali noon si Lola Astring. Hindi niya kasi lubusang maintindihan kung papaano nagagawa ng kanyang katawan na masilayan ang totoong uri ng mga nilalang sa mga balat kayo nitong mga kasuotan. Maniwala kayo o hindi, ayon kay Lola Astring, na noong mga panahong nakuha na niya ang mutya ng palakol, ay nagtaglay din siya ng kakayahan ng makita ang totoong anyo ng mga nilalang kung sakali mang ito ay nagbabalat kayo lamang sa pagiging isang ordinaryong tao. Mas lalong lumakas din noon ang pagramdam ni Lola Astring sa buong paligid. Ilang minuto pa noon ang lumipas, tuluyan na nga niyang nasipat ang mga kalalakihang minsan nangahas na tumungo sa kanilang tahanan noong mga panahong idinadaos niya ang kanyang kaarawan. Alam niyang pinagmamasdan sila ng mga ito, kung kaya't pinili niyang ikubli na muna ang kanyang presensya nang sa gayoy maging kampante ang mga nilalang na kaya nilang atakihin si Lola Astring nang walang kinakatakutan. Sa pagpapatuloy ng paglakad nilang mag-ama, ay narating na nga nila ang tindahang kanilang pinamimilihan. Doon ay naging abala silang dalawa habang patuloy niyang pinakikiramdaman ang mga panauhing umaaligid sa kanilang paligid. Bago pa man noon sumapit ang 3:00 ng hapon, ay kasalukuyan na silang naglalakad pabalik sa kanilang tahanan. Dala-dala nila noong dalawa ang lahat ng ibinilin sa kanila ng kanyang ina. Habang papalalim noon ang gabi, panay naman ang pagramdam ni Lola Astring sa mga nilalang na nasa paligid. Alam niyang hindi nakalayuan ang mga kalalakihang nagmamasid sa kanila noong napadapo sila sa baryo. Sa pagsapit ng 9:00 ng gabi, ay patuloy pa ring nakabantay si Lola Astring sa mga nilalang na yon. Habang patuloy niyang pinakikiramdaman ang buong paligid, ay bigla na lamang siyang napabalikwas sa kanyang higaan nang marinig niya ang pagtatakbuhan ng mga ito sa talahiban. Dahil sa matindi na noon ang galit ni Lola Astring sa mga ito,
kung kaya't hindi na niya nagawa pang mapigilan ang kanyang sarili. Walang sabi-sabi, agaran siyang lumabas ng kanilang tahanan upang magawa niyang kumprontahin ang mga nilalang. Nang tuluyan na siyang nakalabas, ay doon niya nasilayan ang mga ito na abala sa pagbubungkal ng lupa. Kasabay ng pagsilay dito ni Lola Astring ay ang pagtitig naman sa kanya ng mga nilalang. Walang sabi-sabi, agaran siyang sinugod ng mga ito na para bang panatag ang mga nilalang na yon na kaya siya nitong bawian ng buhay. Pero nagkamali sila dahil paglapit nila noon kay Lola Astring, biglang lumitaw ang mga malaalitap-tap na nilalang na nagtatagpi-tagpi upang mabuo ang mutya ng palakol na kanyang bagong inaalagaan. Segundo lamang noon ang pagitan ng tuluyang lumitaw sa mga kamay ni Lola Astring ang mutya ng palakol. Kasabay ng paglitaw nito ay ang pagtigil ng mga nilalang na para bang nagulat ito sa kanilang mga nasilayan. Nang akmang kakaripas ng takbo ang mga nilalang na yon, biglang lumitaw ang 3 engkantong nakatira sa bakuran nila Lola Astring nang sa hindi malamang dahilan. Pinagsusunggaban nito ang mga aswang hanggang sa tuluyan nila itong maibaon sa lupa. Matapos ang mga pangyayaring yon, bigla itong lumapit sa kanya at nagbigay ng respeto. Kasabay ng pagyuko ng mga ito sa harapan ni Lola Astring ay ang pagbalik nila sa bakurang kanilang tinitirhan. Halos nabalot noon ng pagkamangha ang ina ni Pio Carpio sa kadahilanang hindi niya inaasahan ang mga pangyayari. Ilang buwan pa ang lumipas at tuluyan na ngang naging dalubhasa si Lola Astring sa paggamit ng mutya ng palakol. Ayon kay Pio Carpio, na ang kakayahan noon ng kanyang ina sa kumbating pisikal ay halos 50 taon pa ang agwat sa nalalaman at kakayahan niya. Bago pa man noon tumungtong ng 20 taong gulang itong si Lola Astring, ay marami na itong napatay na mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Hindi pa niya nagiging kasangga noon ang Gudur sa kadahilanang hindi pa sila nagagawang pagtagpuin ng tadhana. Sa susunod na kwento ay doon ninyo malalaman ang napakagandang pagtatagpo ng Gudur at ng isang dalubhasang manggagamot. Grabe, napakaangas ni Lola Astring. Alam niyo yun? Kinikilig ako eh. Ang ganda ng kwento na to. Paabutin lang natin siguro ng mga 10,000 views tapos lapag na agad natin yung part 3. Meron ako dito hanggang part 4. Kung sinipag-sipag tayo, dire-diretsuhin na natin. Yun lang. Salamat.